So yun, ang lakad naman natin ngayon ay sa Iloilo. Kalalapag lang natin sa airport. Ayan, ang ganda lang ano nila, ang walkway. Ayan, pakita ko naman yung sarili ko. Haggard Versosa. Ayan, sinakyan namin ng airplane at mayroong garden sa ano, sa walkway din. At sakay naman tayo ng tricycle para makatulong naman sa ekonomiya. The tricycle. Yeah, may baka sa construction site. Baka. Sa construction. Dito Ito yung hotel na tinulugan ko. Maliit ng bed for one. Tapos may isang CR. Yung paglabas mo, nasa third floor kasi ako eh. Kita mo, marami mga magandang decoration sa wall. May lobby. At yan. Siyempre may swimming pool. Kaya lang, hindi ako makaligo dyan kasi 8 to 5 lang siya. Kaya ang trabaho natin, 8 to 5 eh. Sayang kahit kabisana, pwede ako makaligo. Bean shape yung pool, saka parang Olympic size yun. May mga salamin. Decorations ulit. Tapos dito sa second floor, merong hindi yan ah. Meron dito ngayon, pwede kang kumain dyan sa labas. Merong mini garden at yan, pinakita ko sarili ko. Yan yung mini garden na pwede kumain. So yan, ito lang itsura na paglalabas ka. Dahil walang food ang hotel, paglabas mo naman meron makakainan. So yan ang kinain kong breakfast and lunch. Yan, may bago na namang baka, si Tapsi. Tapsi log! Hey. Pagkatapos din ng work, magandang kumain ng mga foods. Ang daming street food na naman sa sarap. Grabe naman sa loob. Yan, mga shake. Pancake shake. So yan, ito na yung construction site ko sa time mag-deliver ng Wall Tech Palace. Kung mapansin ninyo, gamit na gamit pa rin ang mga bamboo dito sa Iloilo. Sa case nila, yung bamboo sa ano, sa mismong farm, so sila mismo yung may-ari. Walang gastos. So yan, tipid na sa framing. So yan yung Wall Tech Palace, nilalagay na. Dahan-dahan para di mabasag. Kita nyo rin yung rib type na bubong. Ang ganda, no? Maganda ng quality. Meron nga rin palang umakit sa puno ng mahogany kasi nangingi ako ng bunga at baka maitanim ko yan o, yung tsura niya. Tapos tumingin kami ng pwede mabili sa public market na pwede mayuwi sa Manila. Ito nga pala yung tapat ng hotel, yung Ceres Terminal, dun saan ako natulog. Dito ako natulog kasi i-deliver dyan sa Ceres Terminal yung in-order kong mga bulat, tuyo, mga dried fish na iuwi ko sa Manila. So, ayan, ang clear view. Sa oras na to, di ko makita kung saan yung nag-deliver ng mga dried fish ko. Ayan, ang dami kasing bus. Naibigay yung number pero di ko mahanap. Ngayon nakuha ko na, diretso na ako, sakay na ako ng taxi papunta sa airport. Maganda naman yung kalsada papuntang airport. Pagdating mo naman sa airport, pag nagutom ka, meron dito mabibilan sa tapat niya na mura lang at masarap, masustansya. Parang sa lahat ng airport na napuntahan ko dito lang merong ganyan, masasarap na pagkain. At meron pang hot water para sa kape mo. So yan ang kinain ko, ang dami. May balbakwa. Hindi kakain tayo. Yum, yum, yum. Ito naman yung itsura ng loob ng airport sa waiting area sa departure. Pa
pati dito sa loob merong murang makakainat. Yung rice ball na yan. Tinawag na rin sa wakas yung flight namin. Kaya nagtayuan na yung mga tao. Yan na yung sasakyan namin. Cebu Pacific, tapos Rolls Royce ang mga engine. Kaya maangas. Ayun lang. See you sa next vlog. Thank you for watching.